FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumongusmixclub.listentomyradio.com. Listening to Dumangas Mix Club at Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III, DJ Michael, DJ Wilson, DJ Jam, DJ Jack, DJ Fury, and DJ Jesmar. Panawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle mi arap patumbuan sa gwa kaya lang kamuda way daya kay si DJ Donoso III ang bahala sa mga dalaga nga arap sa tunga. Mr. DJ Umpisay na kay masaot ta bayle lang wala gamo. The public may dance. Masaot taya. Oo na gani. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle mi arap patumbuan sa gwa kaya lang kamuda way daya kay si DJ Vic Donoso III ang bahala sa mga dalaga nga arap sa tunga. Mr. DJ Umpisay na kay masaot ta bayle lang wala gamo. The public may dance. Sorry bang jago, abang jago. Sorry bang jago, ampun bang jago. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamoa. Halabira, waswas, bomba, birada. Ampun bang jago. Ampun bang jago. Ampun bang jago. Musik nga do ginaduyan ko rason ko. Doesn't have to be 50 years old to be a classic. DJ Vic. DJ Vic Donoso III, bringing you the hits.
sorry godang, ampun bang jago. On the ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of Dumanga's Mix Club DJs, bringing you the hits. This is the mix of DJ Ready. Suara palaya derang muncul satu-satu. Lagu rampas tata pasti itu yang derang tuju. Tidak perlu sebut nama derang jika dengi lagu. Siapa tahu siapa orang nomor satu. Saat derang datang muncul tak kelewat paling jago. Kita masih dikasih tunjuk maha puji biar jauh. Boleh yang dapat anggap jago. Karena kita selalu yang paling dapat puji. Jadi semangat jo berkarya walau nyanda berguna. Walau nyanda berguna. DMC Net Radio FM and Party Mixes. Walau nyanda berguna. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang hinintay. DMC Net Radio FM and Party Mixes. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang hinintay, di kaya kalabis. Magandang dilag, bawat lakad mo lahat sila napapatingin. Di mawari ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano ba ang ginawa mo? Pinaaaliw. Tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. DMC Net Radio FM and Party Mixes. Wala nang hinintay, di kaya kalabis. Magandang dilag, magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang hinintay, di kaya kalabis. Magandang dilag, DMC Net Radio FM and Party Mixes. Yo, di kaka. iwas-iwas sa'yo. Paikot-ikot ka dito sa isipan ko. Wala na nang iba, nag-iisa ka lang. Nag-iisang bituin sa kalangitan ko. Tanaw ka, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang DMC Net Radio FM and Party Mixes. magandang dilag. Dumanga's Mix Club. Net Radio FM. Best of OPM hits.
DMC Radio FM Dance Party Mixes. Dumanga's Mix Club. Net Radio FM. Best of OPM hits. OPM hits. Dumanga's Mix Club. Net Radio FM. Best of OPM hits. OPM hits. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and domo in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. The #1 dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ, Vic Donoso III. Katropa mo! Katropa mo! Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Dumanga's Mix Club Net Radio FM. Your #1 choice. Dumanga's Mix Club Radio FM. Your #1 choice. Dumanga's Mix Club Net Radio FM. Your #1 choice. Okay, oras sa Pilipinas. Oras sa DMC Net Radio FM is 7:40 in the evening. Okay, sagit kamay dahil nga gabi, mga kagrupo, mga kaparty. Welcome naman sa aton nga hataw-hataw. Sa aton nga online stream dito sa Facebook. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Of course, tiyo naman para kita magkiyay-kiyay. Magkataw-hataw subong nga gabi. So kung wala makamunta sa imuon subong, okay, pili ka mo makaupod sa akon ka maglingaw-lingaw sa aton nga hataw-hataw subong nga gabi. Okay, sa mga nagapatunaw-tunaw dito sa ilang pangapanyapon, nakapanyapon naging mga mo. Basi balang iba no ay pakapuli. Okay, sa mga nagahimos-himos man sa ilang panyapon, so siguraduhon gid nga ang inyo ginakaon is balance. Ang namin nga balance, hindi nga may kutsara sa piyak, may tinidor sa piyak. Kundi ang silingon nga dapat balanced diet, no? Dapat ara gid ang tatlo ka group sang foods, no? Kaya pamilyar ni si DJ X1 Sir Chris Binavista kay kay foods ng Midjoria, di ba na? Okay, kung na naman ang tatlo ka group sang foods, so kamunod ang research, dokalawig ko pa naka-explain karon. Okay, kag hindi lang ka magkaon sang damo man lang kay ang reason dira nga hindi kita magkaon sang damo sa gabi. Kay wala man lang kita sang himuon karon, mabarikutot man lang kita. Magka-problema pa na kamo karon kung hindi ka mo katulog. Kaya ang inyong tiyan nagahulag-hulag kay damo unod. Okay, so sumasok natin sa all over Metro Dumangas sa mga 45 ka mga barangays. May naka-silent monitor sa aton. Kumusta ka mo da? Ayos ba tayo dyan? Okay, sumasukin natin sa mga housing. Labi na gidra sa may Bakay housing. Uy, manong pista nagali sa Bakay. Piwa kita da. Okay, basi bala kulang ka mo sa bisita, kontak lang mo kay dalaan ta ka mo sang isa ka truck nga bisita. Sir Apang, Sir Andy, paramdam ka mo abi, no?
Okay, sa mga sukiwan natin sa bilog nga Iloilo, sa mga mahilig sa mga TikTok, kag mga remix sa mga yan chimpog nga para ka magkiay-kiay. Okay, sa gusto mong pa-shoutout, siyempre, si Mas Usual natin yung on. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, mo nyo sa ibutang na sa aton nga comment section ang inyong shoutout. Kaya kung bahala magbasa para sa inyo. Basta may mga celebrations, may mga kasal, may mga bunyag, siyempre may mga anniversary, may mga fiesta, may mga debut. Okay, buta sa dalam kaya kung bahala magbasa para sa inyo. Basta may gusto ko mapamasyaran, kag ini ka mo kabalo maghambal, ibutang ang ngalan niyo sa dalam kaya ako mamasya para sa inyo. Di ba lang Anthony Barito? Kalisan Anthony Barito, yati inspired ni sa iya, hindi siya problema. Okay, so pakishare sa akin yung Facebook Live kay amo lang ginang sulong nga mabulig nyo sa akon kay kinahanglan ko gid ma-meet ang 60,000 ka watts hour, no? Para mga qualified ako nga maka-allowance naman sa Facebook, no? Kinahanglan ko ang 60,000 watts hour. Harap na ako sa 40,000, so lapit-lapit na lang. Okay, pakibulig-bulig nyo sa akon, pakishare sa akon nga live. Kay wala man sang bayad mag-share, makabulig pa kamo sa akon. Okay, kag siyempre atong shoutout wala sang bayad, ang imo nyo lang i-share ako niya Facebook Live or basi gusto niyo magbayad. Ang ako niya GCash is 0906-0961-809. Okay, once again, 0906-0961-809. Amo na ako niya GCash, no? Basi gusto niyo magbayad, pwede man. Pwede. Okay, knas sa ito nakatutok sa ito sa mga gabi, no? Una ko nakita kayo na, ang gwapo siyempre nga teacher. Sang Dumangas National High School, ang pinakagwapo kag mabuot kag mapisan. Imagine bala gabi na gaobra pa sa iya. So mapisan ni siya, no. Si Sir Tope, si Sir Chris Binabista. Siya man si DJX1 sa Harana Live sang Short FM 101.5. Okay, una gid ako master ba. Okay, kung manghatag ko premyo, sigurado ikaw gid ang tagaan ko kay una kagid nga nakatamo kay ina sa akon. Okay nga, puti naman nga baso, nami tani yelo. Marites ka bala, sir. Topi mo, puti ko na ako nga baso. Okay, damon adi color, may yellow, may orange, may red. Okay, so amata-mata lang natin para nga kunabi bago. Kunabi bago. Okay, then of course, araman si Rax Kidding Last sa Gaborni, dala sa may barangay Dakutan, barangay Managit, Tumangas. Nagtalang pa ako nga basa. Kagaraman si DJ Harold sang New Lucina Mix Club, si Master DJ Harold. Thank you so much sa pagtamwa. Then, araman si Sir Anthony Barito na akong mga idol dala sa may barangay Managit, Tumangas. Ay, barangay Tabukan, Tumangas to ko sa lasit ko. Okay, good evening, sir. Pa-shoutout, sir. Thanks po. Okay, rana shoutout ng bunga-bunga kay Sir Anthony Barito sa may barangay Tabukan, Dumangas. Kumusta na to, Anthony? Kumusta na to siya? Radio FM. Remixes. Okay lang siguro na. Okay, from Rocks Kidding Lads sa good morning. Di bali damo unod nga tando ay, sir. Di lang kanon, sir. Araged. Okay, based advice ko kayo na nga hindi magkaon sang damo sa gabi. Kay wala man kita sang imuon. Hindi pa nakaroon katulog ang imo nga ingod. Kaya kung tama sa imo ka energetic, ang obra mo nakaroon panipa lang. So kanugon. So buwas ka mo kaon. Ang nabili nyo ng lechon, buwas nyo kanon. Kaon ng gamay nga matulugan ka mo, buwas sa aga, bira-bira nyo kaon. Kaya pinaka-importante nga pagkaon, sa aton nga ginakaon ang pamahaw. Okay, pamahaw importante ha, hindi gabi, hindi ugto, kundi pamahaw. Okay, so di bali ko nung wala sang kanon ang unod sa tiyan. Basta damo sang tanduay. Grabe. Oy, sa mga nag-inuman dira, no? So, sa mga mahilig mag-inom, hindi ka mo sali inom damo. Nga man haw. Okay, tigay buwas mainom ka mo Japon. Di ba? Ang lain na nablakon mapa-Saudi nang wala to inom, tibira-biraan mo. Kung diri ka man sa Pilipinas, diri ka man sa Dumangas, buwas mainom ka man Japon, inom ka sa intsaktuwa na makapuli ka nga wala sang gas-gas.
Sana nyo bala si Sir Topi nga bisan ka inom ka nagamotor, wala pa sang gas-gas ang lawas niya. Wala pa sang gas-gas, kagat lang sa babae. Okay, joke ah. Okay, from Rox Kidding Lasa, good morning. Shoutout ko no kay Kagawad RC Rolinding Lasa. Okay, daw siya nakatamo sa akong sa mga gabi. Anay malayang malaya na. Siya sa galagaw. Okay, Kagawad Rolinding Lasa. Saan naman siya? Amakwan. Matagay-tagay. By the way, so thank you so much again sa admin sang Facebook group page nga Dumangas Banwa ko bugal ko sa pag-approve sa akon nga post dira, no? Salamat guys. Mga buot sang admin dira, no? Pag-post ko dira sa ila, so approve dayon. Amo gina basta mabuot ang nag-share sang post. Okay, so okay, acknowledge ko naman na siyempre nag-donate sila reaction sa akon nga Facebook Live. Kung mga nag-meet sa akon nga listeners, bisa nagapay-musim-musim na sila kung nag-click sang reaction. Okay, so ara dira of course, unagin si RC Rolinding Lasa or si Kagawad Rolinding Lasa sa Barangay Dakota, Managit, Dumangas. Ano sa lasit ako sa mga gabi, ha? Anong problema man? DMC Radio FM REMIXes. Nakakita lang sang gwapa nga nagatamo sa ako nung sa lasit ko. Sa lasit ako. Okay, tama si Roxy Lina sa Gabornes sa may Barangay Managit, Dumangas. Salamat din sa pagtamwa. Kapag donate sa imong heart sa akon yung Facebook Live. Of course, si Jubin Sibil Gadi Second sa may Barangay Managit, Dumangas man. Damo ko na suki sa may Barangay Managit na. Di si Anthony Barito sa may Barangay Tabukan, Dumangas. Thank you so much sa pag-share sa imong heart. Kag siyempre ako ng idol dira sa may Tabukan Country Village. Okay, ang pinakagwapa dira nga si Fidelin Garcia. Okay, salamat din sa pag-share sa imong reaction. Tani heart ang gin-click mo. Also si Jubin Sibilieno. Kag si Sir Topi or si Sir Chris Binabesta. Salamat sa pag-share sa inyong mga reaction. Okay, from Idol Fidelin Garcia, mayong gabi lang. Okay, ang mga babae bala maghambal, may agid, no? Pati joke ka. Labay lang, sir. Thanks and salamat. Okay, thanks and salamat. May thanks na, may salamat pa. Okay, thank you and salamat, man. Okay. Okay, salamat good once again kay Idol Fidelin Garcia. He was born to be wild, grew up to be wicked, toss and free to mix. It's DJ Vic Donoso III of Humongous Mix Club. Okay, salamat man sa nag-share sa akong yung Facebook Live, si Rox Kidding Lasa Gaborne. Also si Kagawad RC Rolinding Lasa. Okay, so far naman na sila nag-share sa akong yung Facebook Live. Salamat, good. Everybody put your hands in the air. The hottest, most in demand, best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso III. Ang grupo mo! Stay with me tonight, night, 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 night. Never say goodbye, bye, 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 bye. Close your eyes. Okay, basta thank you so much good kay Idol Fidelin Garcia. So ginislan niya ako na sang heart yung reaction. Kaya base ko na magsungod. Wala ko nagasungod May good problema. Okay, so unyapon kita anay I'll be back. Sige, so balik lang Fidelin Asa pa ko alas 10 sa mga gabi. So thank you so much sa pagtamwa. Okay, for the meantime, sumataw-hataw kita na magkiyakiyay sa aton mga exclusive mga dance remixes para magbaskog man aton nga mga kaugatan sa mga gabi. Okay, so siyempre dali lamang sa the one and only dance mix channel diri sa Dumangas. Ini ang DMC Net Radio FM. Kag siyempre kapon niyo siya DJ Vic Donoso III. Yo,
Yo, what's up? This is Sean Paul. It's Lil Jon to me, side boy. Hey, what's up, y'all? It's P. Diddy. Yeah, what's up with it? This your boy Chingy. Hi, this is Usher, and you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Manga's Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. What's up? This is Avril Lavigne. Hey, yo, this Ja Rule. What's up? This is Justin Timberlake. What up? This is B2K. Hey. This is Ashanti. What up? It's Jay-Z. Hey, this is Jennifer Lopez. Yeah, what's cracking, y'all? It's your boy Fabulous, and right now you're rocking with my dog. DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Manga's Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. DMC Radio FM Dance Party Mixes. Okay, araman sa akong Facebook Live. So, si Bikoy, bata ni Maling, dara sa may Lawan Antique, sa pinakamabuot sa may barangay Ulok, Lawan Antique. Okay, si Bikoy, bata ni Maling. So, salamat gibro sa pagtama. Ano to plano nato sa t-shirt? Okay, enjoy sa pagpamati dara sa atong exclusive mga dance mixes. He was born to be wild, grew up to be wicked, talk and bring to mix. It's DJ Vic Donoso the third of Among Us Mix Club. Jadi
kakak, drum ulit, game. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound With DJ Vic Donoso III on the mix. DMC Radio FM Dance Party Mixes. This is the mix of DJ Gibbs. Ini kisah kita pertama yang datang cuma mau cari sana. Kalau susah dia datang tempat kita, tempat kita susah dia mau lari aja. Memang anak tamang licik, tak pernah mengerti serta kita mau cari. Ngana mau lari-lari, ngana datang pas perlu, ngana datang pas butuh, serta mau bagus hidup, ngana iko maraju. Memang anak buka dua suka-suka cari muka, ni boleh tak salah, iko cari masalah. Di muka dia mendukung, di belakang dia tak tikung. Di muka dia mendukung, di belakang kose jatuh. Di belakang bose jatuh.
The dance floor is now open. You're listening to the beat. An exclusive mix by DJ Gibbs. DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Dumanga's Mix Club. Net Radio FM. Best of OPM hits. OPM hits. DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. DJ Dance Remix. Harus bagaimana lagi mencuri perhatianmu? Suka sama aku. Aku sudah dandan rapi sedap parfum sana sini. Kurang apa lagi? Dari depan, dari samping, dari mana-mana aku tetap tampan. Lagi bobo, bangun bobo. Mau bagaimana juga tetap tampan. Emang lagi tampan. Ang guwapo sa radyo, ngunit mas guwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Umangas Mix Club. Tampan-tampan gini, kamu masih tak mau. Emang kamu cantik, kau benar-benar cantik. Cantik-cantik sayang, kita cuma temenan. Let's sing together. Kung ako'y aasawa, pipiliin ko. Pipiliin ko'y anak ng bumbero. Kung ako'y aasawa, pipiliin ko. Anong tama yan? Pipiliin ko'y anak ng bumbero. Bomba siya, bomba
DMC Radio FM Dance Party Mixes. This is the mix of DJ Gibbs. DMC Radio FM Dance Party Mixes. DMC Radio FM Dance Party Mixes. This is the mix.
DMC Radio FM Party Mixes. DMC Radio FM Dance Party Mixes. On the ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of the Manga's Mix Club. Mix Club DJ, bringing you the hits. Bringing you the hits.
FM and Party Mixes. DMC Radio FM and Party Mixes. Yo, the kaka. Boys. Hi, this is Vitamin C. Yo, what's up? This is Will Smith. Hey, this is Brandy. Hi, this is Christina Aguilera, and you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third. Dumanga's Mix Club. Mix Club DJs. Bringing you the hits. Dumanga's Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Dumanga's Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. This is the mix. Okay, oras sa Pilipinas. Oras sa DMC and Net Radio FM is 8:32 in the evening. Okay, so pulenta na nakapanyapon na, nakayimos-imos na. Okay, sa liwat kami dahil nga gabi sa tanang nakatutok sa aton sa mga late tuners sa aton nga Facebook Live. Nga daw, sa bantang nila daw hindi nila makakuha ang solusyon. Tanda nato nga problema part sa aton nga live. Basta gani may problema ka, basta gani nagabatya ka sa problema, or basta gani mabatyagan mo ang problema, it's a big congrats sa imo kay you are normal. You are normal. Pero kung na-notice mo nga isa ka nakabulan, nga daw wala kang problema, ang obra mong ngisi-ngisi lang, kag palago-lago, kag wala ka nang kapaligo, congrats, you're abnormal. Okay, as long as you're normal, ang problema part sa ato yung kabuhi. Okay, para hindi ka mo masobrang ka-stress sa yung kabuhi, so hindi pag-compare ang imo kaugalingon sa iban. Kaya merang iban bala mamba, ito guwapo to siya sa akon, ha? Nga daw guwapo to siya sa akon, insecurity na nagagawa, no? Para hindi ma-insecure, sa imon mo, hindi mo gid pag-i-compare ang imo kaugalingon sa iban. Tandaan nyo, ang kada isa may unique individual, may unique characteristic. Kaya kung anong itsura mo, sa totoo lang, original na siya. Hindi mo na pwede makita sa iban. So, ipabugal ang imo kaugalingon. Kung ano man may ara ka, kung ano man may kulang ka, i-value ang paghatag sa imo sa ni Lord sang kabuhi, okay? Dumanga's Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Kaya may ara ka ba lamang kilala nga nagaproblema sila iya sang ilang ang kabuhi. Nga daw pirmi na kunukulang. Ang ila gusto malabot, daw hindi nila malabot. Wala sang perfect sa kalibutan. May kulang gina pirmi. Bisa sa itong mga sudan, sa itong ginakaon, may kulang gina. Sa itong mga pagkaon, hindi pwede nga kompleto, may kulang gina. Kung daw kompleto sa sabor, siyempre kulang na sa panakot. Okay mo naton para ma-enjoy ang life naton. So, hindi kayo pag-i-compare ang imo kaugalingon sa iban para wala sang insecurity, na? Tanan mo, ikaw ang bida sa imo kabuhi. Kung magsali kayo mo kakumud-kumud na kag pamurugso. Kung mahimo ka na nga problema sang iban, imbis nga bida ka, ikaw na ang kontra-bida. Diba? Okay, so advice sa aton mga kagrupo nga pirmi ka problema, no? Ay importante sa aton nga kabuhi. Healthy kita, no? Healthy. Kung wala ka sang nobya, kang problema mo nobya. Kay ikaw lalaki, sus kadako-dako sang chance mo makanobya. Kay tandaan mo,
mas madamo ang babae sa lalaki. Ang imon mo gid lang kung paano ka makanobya, paano mo mabiyag ang isa ka babae. So diskarte lang na sa iya. No, so kung ginasnap ka sa babae, so may problema sa imong madiskarte. Okay, so enjoy ang life. Pag hindi sali sa problema, ito na nga problema, may mga solusyon. Okay, so tsuma sa ato nga Sir Mundra. Okay, si Louie Lano, nagatama sa atong Facebook Live. Mayang gabi, Idol Master DJ Beck. Sir, baka pwede pa-sponsor sang floaters or add sang sound, sir, kag sa pa-shoutout gid nami ko sa mami ko. Mami mo or darling mo? Pa-shoutout sa mami ko na katabi na nanonood sa imo. Si Sia May Lanyo. Okay. Shoutout ng bongga-bongga kay ang pinakamaganda diyan, si Sia May Lanyo from Louie Lano. Okay, may kami mini sound ka, no? May mini sound ka? Okay, just PM na sa akon parang istoryahan tayo yung mga floaters. Okay, istoryahan nato na. Okay, salamat kay si Louie Lano sa pagtamo sa akong Facebook Live. Also si Romer Arroyo Dilao. Shoutout kay Imanro Dilao. Okay? Okay, salamat sa pagtamo sa akong Facebook Live sa akong 4,000 mga viewers. Salamat gid sa pagtamo. Okay, sa mga suki natin dala sa may Bakay Housing, no? So, nagalagabong atong audio dala sa may Block 35. Lot 6 sa may Bakay Housing sa home queue ni Franklin Jojo Sambilia. Salamat sa pag-silent monitor. Also, si Mel Grace de Benagracia de Luso. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, araman dira si Shirley Abordo Discotido. Kag si madang ex-boyfriend. Kag sa akong dira mga kakilala si Permer Calizo or si Black 29. Also si Katupang Jun or si Black 21. Or si Katupang Jun sang RCFM 103.5. Ang ako ni idol dira sa may Bakay Housing, ha? Dimasukin na to dira sa may Bakay Housing. Sagid kamay daad nga gabi, sagid kamay daad nga adlaw sa inyo. Kapag silent monitor sa akon nga Facebook Live. Okay, sa ito is 8:39 the evening. So, mabalik naman ito sa atong hataw-hataw kag TikTok. Basi may gusto ma-shoutout, iba naman sila alam kay basang anytime, no? Sa akong pagbalik karon. Sa aton nga mga exclusive dance remixes, dahil lamang sa the one and only dance mix channel dito sa Dumangas. Ini ang DMC Net Radio FM. Kag siyempre ka po niya si DJ Vic, the Donoso editor. This is Michelle Branch. Hi, this is John Bon Jovi. Hi, this is Alanis. This is Maroon 5. This is Amy from Evanescence. And you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of Dumangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Awalnya kenalan di sosial media, kau perhatian, kau bikin saya bahagia. Tapi semua hanya sia-sia, karena diam-diam kau sudah sembunyi dia. Saya langsung hanyut. To be a classic. DJ Vic Donoso. The third. Bringing you the hits.
sunghan nyo. Ara music na. Kauyog man bang girahan namun ba? Salam sunghan nyo. This is the mix of DJ Gibbs. Orang kaya juga sedih. Mau punya pacar. Anak sultan yang perhatian. Mau punya pacar. Yang sedang punya rumah mewah. Mau punya pacar. Yang sedang punya segala Okay, ano sa atong Facebook Live si Mary Grace de Vinagracia de Loso. Tapos sa may Bakay Housing, Block 35, Lot 6. Okay, so thank you so much sa pagtama. Kag-regards sa kay Jojo or si Franklin Sambilia Jr. So sa may Block 35, Lot 6. Okay, thank you so much once again to Mary Grace de Vinagracia de Loso. DMC Radio FM Dance Party Mixes. This is the mix of DJ Gibbs. One, two,
DMC Radio FM Dance Party Mixes. Masaot taya. Oo, nagani. Radio FM. Di na panawag. Ay, ambot na lang! Dito sa may talamnanan, ang koraksoy nga ako nadakpan, ginhino kung alinagpang nag-abot ang mga bisita, kabarkada ko sa inuman, linagpang kung ako raksoy, amon ginsumsuman.
best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. DMC Radio FM. Dance Party Mixes. DJ Gibbs. He was born to be wild, grew up to be wicked. What? You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Ay abaw kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami sang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ang mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag ang akon mga kanding ho. Berti gidya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akon pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Henry Lisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, magkontak lang sa cellphone number 0997-4691977. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Lo, daw
Gaano katigas ang bumuwaw? Oo, gani apo. Ay, sus kapudlay kung nagkakatigulang ka na. Kadaamo lang siya kinabatsag sa lawas kag ho. Puro na lang kita si maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika dari sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na babakal kita para ag makuha na discount ibakal tatuloy to sa badwa ho. SG Med Pharmaceutical, located at Binapur Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Fusilak Eatery sells the best tasting single and tomo in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. What's up? This is Avril Lavigne. Hey, yo, this Ja Rule. What's up? This is Justin Timberlake. What up? This is B2K. Hey. This is Ashanti. What up, this JV. Hey, this is Jennifer Lopez. Yeah, what's cracking, y'all? It's your boy Fabulous, and right now you're rocking with my dog. DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Dumangas Mix Club. Mix Club DJs. Bringing you the hits. You're listening to The Beat with exclusive mix by DJ Gibbs.
91 Brian. This is the mix of DJ Gibbs. I see those eyes and my walls come down. I spend my life building around. Though I can try, I can't breathe when you're not around. I can't help it with what
DMC Radio FM REMIXes. Yo di kakak. Dramolet kit. Yo di kakak. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Lo, dogo paluya kahaw, anong natabo? Ay sos, apo, lapyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba, kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nahiraban ka galit, lo? Tita na upod ta, para magpagsikman mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, double kita, lo, dra sa may Busilak, single and double. Sa may Burgos Street sa Banwa, Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko, paridor? Ati, sige, tara na apo, dilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak, no? Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double Tiara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, mag-contact lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Busilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Hi, this is Michelle Branch. Hi, this is John Bon Jovi. Hi, this is Alanis. This is Maroon 5. This is Amy from Evanescence. And you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of Dumangas Mix Club. Mix Club DJs. Bringing you the hits. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. It's 9:43 in the evening. Sa nato na gabi mga kagrupo. Buhay na buhay pa. Wala pa kamo na tuyo. Okay, may pilapakat kaminutos para mag-end sa atong program sa mga gabi. Asa lang ako alas 10 sa gabi kay may mga bagay-bagay pa bas nga obrown sa aga na. So, bawal ang magburaw. Kaya kung mabura ko buwas, so hindi ko maubra ang dapat ko nga ubrawan. Okay, so for the meantime, so samtang ba pamusi-musi sa inyong mga balay. Okay, salamat sa pag-silent monitor sa atong mga suki nga nakatutok sa aton. Sa aton nga dance party mixes diri sa DMC Net Radio FM. Ang official Net Radio FM sang Dumangas Mix Club. Kag siyempre ang the one and only Dance Mix Channel diri sa Dumangas. Kag kaupo niya siyempre nag-isang mix master sa Dumangas. This is DJ Vic Donoso III. A proud member of the Dumangas Mix Club. Kag show of course Panay Mix DJs. Okay, sa mga grupo ko sa Remix World, sa mga nag-remix, sa mga grupo ko sa may Panay Mix DJs. Kag sa may Dumangas Mix Club. No, isagid ka may evening sa iyo tanan.
Kag sa mga grupo ko man sa may All-Star Riders Dumanga, sa mga naga-motor-motor, sa mga palalagaw na bilang pero nila naga-motor, na may mga angkas nga chicks. Okay, sana all may angkas, no? Okay, reminder sa ato mga grupo nga nagasakay sila mga metal horses. Nga halong-halong gid sa inyo pagdala sa inyong motor, no? Hindi gid magpadagas sa mga malabyan nyo or naglabay sa inyo. Kagalungan nyo gid nga hindi magasgasan ang inyong motor. Okay, kung magasgasan ang motor nyo, siyempre, dala na ang inyong alawas. Kung ginalungan nyo ang inyong motor nga hindi magasgasan, isa lang nabot sa lingon, ginahalungan nyo man nga hindi magasgasan ang inyong alawas. Okay, kag hindi man malipat nga magkuha sang license. Kag siyempre, rehistro sa inyong motor. Kaya iba niya, obra niya pa namin namin sa motor pero wala rehistro. Okay, so importante nga kung may motor ka, dapat kumplito ka, no? Kumplito ka sa license kag rehistro para kung matabo sa inyong mga motor. Example, bisamtan naga-parking ka sa may karsada o dala sa may banwa, kag imong nga motor na isulan sang pison. Okay na isulan sa pison, kag na-flat nga daw papel. Siyempre, mahabol mo ang nag-isol nga pison, no? Pero kung way ka sang license, way ka masang rehistro, hindi ka makamaoy. Pwede ka lang makamaoy sa nobya mo, pero hindi ka makamaoy sa imo nga nagpison sa imo nga motor. Okay? So, ang mga importante nga kumplito ka. So, bisan wala ka lisensya sa imo nga nobya, importante nga may lisensya ka sa imo nga motor. Okay, si Idol Fideling Garcia. I'm back, sir. Hey, good evening again. Okay, masisya na dula ako sa mga dali. Kaya nag-stomach development pa ako. So, nagpanguhit na ako ng mga bitok. Akon mga parasite sa akon nga tiyan, nag-signal ng kinanglan ko na magpamubod. Okay, salamat kid, Idol Fideling Garcia. Matulog na ako, sir. Hi. Daw, naburingan ako. Good night, everyone. Love you all. Para kasi nung love you mo na. Kalo ka lang tulog, temprano pa. Saan ba ako gani sa imo? Ang nagatulog lang niya temprano, ang may ginakupan. Okay? So, ba si Dudu matchat pa na si imo. So, tambay-tambay lang anay. Okay, salamat kid, Idol Fideling Garcia sa pag-participate sa akon nga Facebook Live. DMC Radio FM REMIXes Dumangas Mix Club Net Radio FM your number one choice. Okay din, of course, si Ray Matulin Ilagan or si Ray Ice Cream sa may Barangay Talosan na mga sa katamo sa atong Facebook Live. Good evening, DJ Big. Shout out lang sa mga suki ko sa aton banwa. Okay, sa swabing sabor sang ice cream dugay matunaw. Dugay matunaw kung hindi mo papagkanon. Pero kung kanon mo na, dali matunaw. Amo na yung namin nga quality sang ice cream, no? Ang iba niya, bago lang na dulong, tunaw na. Pero ang ilagan ice cream, o ilagan ice cream iya, kung ara sa suludlan, dugay siya matunaw. Kag siyempre, pag kaon mo, dali siya matunaw, no? Dali ka matunawan. Kaya problema sa ice cream, pag hindi ka matunawan, sigurado, pururot yun ang buli mo, ang tiyan mo. Okay, so once again, thank you so much kay Rick Ilagan Ice Cream dala sa may Barangay Talosan ng Mangas. Still, si Mary Grace de Vinagracia de Luso, nagkatamo sa atong Facebook Live. Salamat, Gid. Kakaknalis ka man na siyempre nag-donate sa ilang reaction, nagdugang nag-donate sa ilang reaction. Si Mark Rinyel, Lubo, akong estudyante doon sa may Sapal Elementary School. Salamat din sa pagtama. Of course, si Ray Matulin Ilagan, si Ray. Salamat mo sa pagtama sa akong Facebook Live. Si Tata DSB. Okay, sino si Tata DSB man? Si ko ba yung profile mo? Basta ibala kilala ko man? Okay, of course, si Isabel Perales, dala sa may barangay Hardy Namanga. Salamat din sa pag-donate sa imo reaction. This si Romer Arroyo Dilaw. This is the mix of DJ Gibbs.
Okay, so para mo na nag-donate sa ilang reaction sa ako niya Facebook Live. Salamat gid sa pag-donate sa inyong mga reactions. Sa pag-support sa ako niya Facebook Live. Okay, so lingaw-lingaw na ni aton. So gusto ko lang emphasize nga ako niya Facebook Live is not monetized. So butingon wala ko din ng income, no? Lingaw-lingaw lang gid ah. Sa atong kabuhi, hindi tama kinahanglan nga damo utang kwarta naton. Importante nga enjoy kita. Okay, parang pwede lang Garcia para sa tanan sir. Hoping may mabalos man nga love you. Okay, love you na gani. Okay. Okay, thank you so much, good Pililan Garcia. Kag sa aton mga suki na nakatutok sa aton nga dance party mixes. Okay, it's 9:51 in the evening. So may pila pa kong minutos, no? So mabalik kita sa atong last bus sa aton nga mga hataw-hataw. Okay, dali lamang sa the one and only Dance Mix Channel dito sa Damangas. Ini ang DMC and Netro GFM. Kag siyempre kaupo niya si DJ Vic Donoso III. Ladies and gentlemen, you are about to experience the sound, the music, the mixes of DJ Vic Donoso III. Wala nang iba! Hey, what's up? This is Howie D. This is Nick of the Backstreet Boys. Hi, this is Vitamin C. Yo, what's up? This is Will Smith. Hey, this is Brandy. Hi, this is Christina Aguilera, and you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Dumangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle mi arap patumbuan sagwa, taya lang kamuda, way daya. Kay si DJ Vic Donoso III ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, Umpisahin na kay masaot ta. Bayle lang wala gamo. the public may dance. Lingaw ang tukar kauban si DJ Yuan. Ang gwapo sa radyo, ngunit mas gwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. Yo, ginaduyan ko rason ko ba? Lingaw ang tukar kauban si DJ Yuan Brian. DJ Roseberg. This is Eric Requested Song. Okay, this song is for Idol Fidelin Garcia. Ikaw ang iibigin ko. Talagang ikaw ang iibigin ko. Okay, so thank you so much sa pagtama. Cebu Mix DJs.
DMC Radio FM Dance Party Mixes. Juan Brian. Baby, paminawa, kining akong kantahan para jud ni sa imuha. Sultian ka sa akong kapati, gikan jud ni sa akong kasing-kasing. Baby love ka. Baby love ka. Baby love ka. Ikaw ra jud wala ilain pa. Pagigog mako kanimo. DMC Radio FM Dance Party Mixes. DJ Roseberg. Kampiyon ba? Sa imong pagki ay kiay, si Tuto gatulo ang laway, hindi makatulog sang dugay. Hay, hintay sa imo yuko nga tunay, tuglan ko sa imo nalimpay, hindi mapunggan manghay-hay. Hay, sa imo panglakat matapugang mulat, sa imo kagayon matapugang lilipat. Ang imo nga supat malapos sila na ang dukan ko inday. Kay gali na gumba. Wow. Yeah. This is the mix of DJ Roseberg. DMC Radio FM Dance Party Mixes. Okay, oras natin is 10:02 in the evening. Okay, siguro tayo muna magpaalam. Okay, salamat guys na nagpupun sa ako na kaina alas 7:30 or alas 8 kaina na. But don't you worry, mabalik ko bukas sa ako ng program. Ng Dance Party Mixes, basi may time boss maka morning ang tawan kita. Okay, anytime hataw-hataw kita kay medyo okay pa ako nga time, no? Cebu Mix. Okay, sa mga nag-silent monitor, sa mga nag-send sa ilang mga greetings, sa nag-send sa ilang mga reactions, kag nag-share sa ako ng Facebook Live, salamat kid. Hoping nga nag-enjoy ka mo tanan sa aton nga Dance Party Mixes. Okay, kag hindi ka magsawa sa pag-support sa ako ng Facebook Live. Okay, ato nga Facebook Live, may replay sa ako ng YouTube channel nga DJ Vic Donoso III. So mag-check lang sa ako ng YouTube channel para mabatian yung liwat atong mga previous aton nga Dance Party Mixes. Okay, once again, thank you so much, good. Especially kay Fidelin Garcia. Salamat sa pag-support sa ako ng Facebook Live.
Sa mga nag-silent monitor, sa mga grupo sa may DRC, o sa Riders Dumangas din sa REMIX DJs kag Dumangas Mix Club. Okay, kasi mga grupo kuman sa mga kabalo ko sa DepEd nga nag-blubakasyon sa buong. Okay, just enjoy your vacation. Sa mga estudyante nato nag-bakasyon pa, so may more than 1 month pa kamo nga pag pataway-taway. So pwede pa kamo siyempre makapayaw-ayaw. Kaig-kaig sa inyong mga cellphone. Makaingagaw pa kamo palupad sa mga bulador. Okay, so once again, God bless you one. Good night. So, inigid malipat nga magpiyong sa inyong mga mata kung magtulog ka mo. So, hindi malipat mag-pray before ka magtulog. Kag inigid malipat nga magpiyong sa inyong mata kung magtulog ka mo. Kung may kupan ka mo dira, so kupin nyo sang maayo. Sa mga wala pa ginakupan, pangitang-kita na sang ginakupan para anytime makatilaw mga kamusta ginatawag na kupo. Okay, once again, thank you so much again. God bless and have a blessed. Okay, Thursday evening, kita labas. Okay, bye. He was born to be wild, grew up to be wicked, talks and free to live. It's DJ Vic Donoso III of Rumangas Mix Club. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Ay abaw kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami isang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ng mga matambok. Ti ang akon pag ginasagot ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag ang akon mga kanding ho. Birthday gidya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Iyado mo. Labay ba akon pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Hinrelisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga daw akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, kagwapo abi sa imo. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691977. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Hi, kainit na gid Mabatsagan na gid ang summer. Tama, kaginot. Gani man ga? Ga, pakayo na bala aton electric fan kay birthday na gid kainit. O sige ga, ipakayo kong aton nga electric fan dito sa Cool 16 Refrigeration and Air Condition Services. Kay nagakayo sila sang mga guba nga refrigerator, electric fan, aircon, washing machine, rice cooker kag iban pa. Kag nagabaligya man sila sang second hand nga mga refrigerator, electric fan kag washing machine. Kag may ara man sila sang mga branded kag brand new nga mga refrigerator kag washing machine. Kag nagabaton sila sang installment basis. Wow! I love it! Ang Cool 16 yara namtang sa Barangay 11 Dumangas, Iloilo. Sa gusto makipag-angot, magkontak lang sa 0921-3035-026 or 0917-3594-106. Cool 16 is owned and managed by Mr. and Mrs. Radi and Lolita de Paclayon. Katigas ang ubumuwaw? Oo, gani apo. Ay, sus, kapudlay kung nagkakatigulang ka na. Naamo lang siya kinabatsag sa lawas kag puro na lang kita si di maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika dari sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo. Tara na, babakal kita para ag makuha na ka discount, ibakal, tatuloy ito sa badwa ho.
SG Med Pharmaceutical, located at Binapolor Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. Lo, daw kapaluya kahaw, anong natabo? Ay sos, apo, lapyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba, kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nahirapan ka galit, lo? Tita na upod ta, para magpagsikman mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, dobla kita lo, dra sa may Busilak, single and double. Sa may Burgos Street sa Banwa, Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko, paridor? Ati, sige, tara na apo, dilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak, no? Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double Tiara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, mag-contact lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda. This program is brought to you by ANR Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Busilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. The #1 dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Katropa mo! You are listening to Dumangas Mix Club Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com.